Sa video ito ay ipapakita ko po sa inyo kung paano tayo mag-varnish na gamit lang po ang paintbrush. Marami po kasi nagtatanong sa akin kung pwede daw bang mag-varnish na brush lang ang gamit dahil wala silang spray gun. Kaya naman po panoorin po ninyo mula po sa simula hanggang sa dulo po para makita po ninyo ang resulta. Ito po ay part 1 ng ating video at ipapakita ko rin po sa inyo yung part 2. ito po ngayon ang gamitin kong brush uh, RC po ang kanyang brand camel brush po siya o buhok po ng camel ang pinaka buhok po nito ayan RC brand size 2 in a half ito po ay nagkakahalaga ng uh, 687 doon po sa Arangki so mas mura po siya kung ikumpara doon sa uh, Bamboo brush, yung nakalagay uh, po sa kawayan, yung maliliit na gamit ng mga artist. Yun kasi ang ginagawa ng mga pintor ng iba. Pinagdidikit-dikit nila yung ganoon para lumapad. Pero hindi ganyan kakapal. Mas mahal yun dahil mahal yun eh. Mahigit 100 ang isa noon eh. Eh kung tutusin, ilang 100 na yan mahigit. Pag iyan pinagdikit-dikit mo yung ganoon. So mas mura po ito at mas makapal. Ayan, 687 ang bili ko dyan. So maganda ko ito sa varnish para pong walang pinagkaiba sa spray. Ito po ay uso noon nung kukunti pa lang ang may mga air compressor na mga pintor. Maganda rin po ito sa doko. Basta alam po natin kung paano gamitin at timplahin yung ating ginagamit. Simula na po natin ang ating pagpapahid gamit po ang ating camel brush. Ayan po. Ang ipahid ko ngayon ay sanding sealer po ito. Ayan. Sanding sealer na walang halong kulay. Ang halo lang po niyan, lacquer flow at lacquer thinner. Ang lacquer flow po na hinalo ko po dyan dahil brush lang ang gamit, dinamihan ko po. Ginawa ko pong 10% sa dami ng sanding sealer na uh, binuhos ko. So, 10% po ang lacquer flow na nilagay ko dyan. Medyo marami. At uh, ang lacquer thinner po na nilagay ko dyan, mas kukuntik. So, bakit ganoon ang templada? Dahil, pag i-brush mo, dapat hindi basta-bastang matuyo kaagad. Dahil brush ang gamit eh. So, magkaiba po sa spray. Ayan. Ang technique lang po dyan, basta mag brush po kayo uh, ng ganyan kung saan yung dugtungan ng kahoy wag mong ilagpas doon sa kabila ayan kung napansin mo hindi ko nilagpas doon sa kabila kasi nga iba ang forma ng haspin niya nakabalagbag na siya so kapag nilampas ko yung inuna kong pinahid maaring babakat po dyan sa nakabalagbag So parang magliha rin tayo eh, 'di ba? Pag nagliha tayo ng varnish, ng iba varnish na kahoy. Dapat para magliha tayo, huwag natin ilagpas doon sa kabila kasi nga mahalata yung gasgas -gas, lalo na pag nag-stain. So sa pagbabrush, kung brush ang gamitin mo, dapat ganun din po. Dapat ganun din. Lalo na varnish yan. Lalo na pag nagkulay na, mahalata po. Ayan. So, ang brush na ito ay napakalambot po niyang gamitin. At ang resulta po, basta mga ganyang klasing trabaho lang kung i-brush mo talaga yan. Halos walang pinagkaiba po talaga doon sa ginamitan uh, ginamita ng spray. Ayan. Pansinin ninyo yung pagpahid ko ng brush. Pinakamarami na po yung tatlo. Ayan, di ba? Pag ng brush, isa, dalawa, tatlo. Ayan. So, ganun lang po yan. Ngayon, kung, kung, kung mas damihan mo pa ng pagpahid, gawin mong apat, lima, pwede rin po, basta medyo maraming flow ang nilagay mo dahil hindi basta-basta siyang matuyo kagad Tapos, pag medyo marami ang flow, Nakakada pa po siya. Ayan. So, ito po ay uh, pinapakita ko lang dahil marami po tayong mga kababayan na nagtatanong po kung pwede daw bang i-brush ang pagbabarnish dahil wala nga silang spray gun. So, para po sa inyo ito. Actually, hindi na po ito gaanong uso ngayon dahil nga sa may mga spray na ang mga tao. Pero kung tayo po ay mag DIY lang sa ating mga pintuan, sa ating mga bahay at wala tayong gamit, pwede po ito. Kahit nga po ordinaryong brass pwede. Pero ah, pinapakita ko lang sa inyo na mas maganda kung camel brass ang gamitin dahil nga maganda po talaga ang resulta. Maganda po talaga. ayan wala pong kulay yan, katunayan nga nyan. Uh, pag pinunasan po natin yung nasa gitna, dahil ibang kahoy yan eh, yan ay ribbon green po na plywood. Ang tawag po dyan na ribbon green yung mamahali na uh, plywood na akala mo totoo talagang kahoy. Hindi siya halatang plywood. Para siyang tangili na kahoy. Kaya lang, itong frame kasi, Nara, eh, normal po kasi sa Nara na kapag nabasa po, magkaroon po talaga siya ng kulay. Yun po yung natural po na kulay niya. So, kung sino man po sa inyo ang hindi pa po nakapag-subscribe pa sa akin, naway, subscribe na ninyo ako. Huwag na po ninyong patagalin pa. Pindutin na po ninyo yung subscribe button at yung notification bell para po makita po ninyo yung aking mga upload po dito. At ipapakita ko rin po sa inyo yung finish nito. Yan, ito po ay part 1. At kung meron po kayong mga katanungan, palala ko lang po sa inyo. Uh, kung depende po kung anong oras ninyo ito na panood, kung magtanong po kayo ng umaga, tanghali o gabi. Ang oras po ng aking pagsagot ay sa tuwing break time ng aking trabaho dahil may trabaho po ako. O kung hindi ko man masagot ng uh, break time yan, uh, maring sa umaga po o kaya sa gabi sigurado ko pong matan masagot ko po lahat ang mga katanungan ninyo. Ayon sa inyong mga uh, katanungan sa pagbabarnis at sa pagpipitura po. Ayan, mag-enjoy lang po kayo. Panoorin po ninyo hanggang sa dulo.